Kaliwat kanan, mabilis o dahan-dahan, mag-isa o may kasama, kapatid, kumilos na. Tayo, tayo, iyo-yo, oh, oh, tayo, tayo, iyo-yo. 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 Isang magandang umaga sa lahat ng televiewers natin all over the country. Ako po si Aya De Leon. At ako naman po si Niner Guiao. Welcome to another episode of 1PH Tayo. Ito ang programa kung saan binibigyan natin ng pansin ang mga mahahalagang environmental issues na kinakaharap ng bansa and how we can help stand with nature. Every week, we focus on a current environmental theme or topic. We will also highlight initiatives and programs based on this theme na magpapaalala sa atin na walang ibang tutugon sa mga kinakaharap na problema ng kapaligiran kung hindi tayo-tayo rin. Our topic this week is a very interesting topic, as all of them are to us. Of course, we always choose topics that are interesting to us and we think will be interesting also for our viewers. Ang topic po natin this week ay sustainable communities. At kung maaalala nyo po yung episode natin last week at yung week before that, related din po ito sa sustainability ng ating mga communities. 2 weeks ago, ang pinag-usapan natin ay urban farming and Yes. urban agriculture. Tapos last week naman po ay Green architecture. green building. Green Yeah. building. So naisip po namin na marami-rami pala tayong pwedeng pag-usapan tungkol sa sustainability ng mga komunidad natin. Kaya naisip po namin na isa itong parang general theme na babalik-balikan natin from time to time. So today we're still talking about sustainable communities and focusing on social enterprises. Yes. So, the economic aspect, diba, of sustainable communities. Kasi, Exactly. magiging medyo series po siya on sustainable communities na parang hindi naman po necessarily sunod-sunod, pero medyo every so often babalikan natin yung konsepto ng sustainable community kasi marami pong bagay ang nagbubuo sa isang sustainable community, di ba? Hindi naman siya simpleng, tamang urban planning or green building, di ba? Parang meron din po yung quality of life ng mga tao or ng yung ekonomiya nga. So, yung development niya, yung economic development niya in particular. So, Exactly. Kaya medyo sa Chikalikasan, so ang mga pwede nating expect sa episode na to sa Chikalikasan, medyo pag-uusapan natin, ano ba yung mga tinitingnan natin when we talk about sustainable communities, sustainable societies, no? Yes. So that's for Chikalikasan. We're gonna describe the concept muna. Excuse me. At sa Earthwise, meron tayong magiging guest na mula sa Foundation for Sustainable Society Incorporated. So yung pangalan nila, andun Yes. yung topic ng Yes, episode sustainable. natin. Yes, Sustainable Yes. Society. tapos sa PAC naman po, meron tayong social enterprise bale, no? Meron po siyang social enterprise, si Live Green, na ikikwento niya sa atin kung paano niya nasimulan yung negosyo niya, kung bakit siya may tuturing sustainable. Yes. Tapos, meron po tayo, of course, hindi na siya kasi guest, so parang kasama natin madalas, ganyan. Kasama po natin mamaya si Atty Kim for Tikim-Tikim with Atty Kim, kung saan ipapasyal niya tayo doon sa mga parks in the In the city. city, oo. Na malalaman natin na meron pala. Meron pala. Meron pala. So, abangan niyo po yan throughout the episode. Yes. Okay. So, for our Chikalikasan, pag-uusapan natin ngayon kung ano ba itong konsepto ng sustainable communities, cities, societies. Kumbaga yung lugar at mga area kung saan tayo nakatira at paano sila maituturing na sustainable. Yes. Okay. So, ano ba ang sustainable city, di ba? Or eco-city? Eco-city. Mm-mm. Sinasabi po nila, ito yung mga city na, mga syudad na minimize. So, binabawasan nila yung paggamit nila ng mga resources nila. Yung, pag sinabi po nating resources, parang ano yan, land, yung lupa, yung tubig, yung hangin, yung energy, yung power, di ba? Yes. Parang, pag sinabi po nating energy, kasi madalas, ang kasama po dyan yung kuryente, yung electricity, tsaka yung transportation, no?
So, energy po yan. Tas kasama rin po dyan yung wastes, yung Oo. basura, di ba? Gusto nating bawasan din yung Babawasan rin, di ba? So, para hindi masyadong sayang. Oo, so yung impact sa environment ng ating mga syudad ay mabawasan, basically. Yes. At kahit na ito po yung main elements ng sustainable city, walang iisang design. So hindi natin masasabi na lahat ng city para maging sustainable dapat ganito yung Yes. plano, dapat ganito yung pattern. Mag-iiba-iba po yan dahil syempre iba-iba yung context, iba-iba yung geographical location, iba-iba yung klima. So maski sa Pilipinas pa lang, 'di ba, whether coastal ka ba, nasa bundok ka ba, malapit ka ba sa dagat, ano ba yung topography sa lugar mo, ikaw ba ay nasa highly urbanized area, mag-iiba-iba yung definition natin ng sustainable city. Yes. Pero, so ang tinitingnan natin, ano ba yung naaangkop na definition ng sustainability para sa iyo, para sa lugar mo. Para sa lugar mo. Pero ang isang common thread or yung pagkakapare-pareho nila, tinitingnan dyan yung long-term ecological balance. Yes. So, meron kasi po, pwede naman po kasi na parang syempre hindi pare-pareho yung konteksto ng bawat lugar. So, hindi lahat ng bagay na makakagawa sa kanyang sustainable community or sustainable city ay angkop dun sa lahat ng lugar, di ba? Pero meron po kasing mga may mga components, di ba? May Na mga tinitignan. bahagi na tinitignan para masabing sustainable community or sustainable city ang isang lugar. Correct. Yan. So, ilan po sa mga aspeto na tinitingnan? Meron po bang access to public resources yung mga nakatira doon sa lugar na yon? So, kumbaga yung quality of life, well-being, maganda ba yung, yung kung paano sila nabubuhay? So, halimbawa, meron ba silang access sa quality education, sa health centers, public transportation, madali bang makalibot doon sa syudad? Meron bang nangongolekta ng basura? So, very basic practical matters na pag wala yun, hindi, diba, hindi maganda yung takbo ng pang-araw-araw Yes. araw-araw na buhay. So, kasama din dyan yung good air quality. Yan. So, ilan sa mga halimbawa ng public resources na dapat meron sa isang sustainable community. Yes. So, yung public resources po, yan yung mga government services rin, no? Yung mga parang, yung government services para sa araw-araw na buhay, 'di ba? Yung well-being ninyo, yung ang laki po ng epekto nito sa quality of life ng mga tao. Kapag sinabi nating public, dapat either libre 'yan or hindi sobrang laki Hindi sobrang mahal. Hindi sobrang mahal. So kayang i-access ng kahit sino. Yes. Tapos meron din po dyan yung mga urban renewal actions. Meron bang mga urban renewal actions dyan sa komunidad nyo? So, pag sinabi pong urban renewal actions, yan po yung pag-renovate sa public spaces, di ba? Para hindi argabyado yung mga pedestrian. Hindi yung parang yung mga tao nakikishare ng daan sa truck. Ganyan. So, parang meron kayong sarili nyong lugar para makauwi kayo. Yun. Or makadating kayo sa pinatutunguhan nyo. So, creation yan ng safe public streets, parks, urban spaces, pati po yung sa preservation ng cultural heritage ninyo, tsaka yung identity ng city. Kasi 'di ba, madalas po pag nagpapasyal tayo, gustong-gusto natin yung parang alam natin, 'di ba, merong personalidad yung lugar na pinupuntahan natin na hindi natin makikita sa ibang lugar. Kasama rin po yun. Oo. Tsaka parang, ito siguro yung masasabi natin na it's not just the basic needs, no, na, health services, education. Parang ito yung mga bagay na pwede kang ma-uplift. Na pag dito Yes. ako nakatira, wow, pwede akong maglakad-lakad. Meron kaming mga open spaces, meron kaming parks, meron kaming national heritage area. So, it makes you enjoy living Yes. in that area. Masaya kayo. Oo. Diba? Ang Masaya kayo na nakatira kayo. Hindi yung parang, andito ako sa bahay, tatakbo lang ako, parang the shortest possible amount of time na nandito ako sa labas, tapos pasok na ulit ako ng Oo. building sa trabaho. Yung gano'n. Hindi. Yung parang medyo nilalasap-lasap nyo pa yung Oo, paligid nyo. nag-enjoy ka dun sa area, sa community mo. Yes. And syempre, isang malaking usapin na ngayon, lalo po sa konteksto ng climate change na madalas nating binabalikan, yung pagbawas sa mga carbon dioxide emissions or greenhouse gas emissions. So, dumadami na yung initiatives na nagpo-promote niyan ngayon. So, halimbawa, yung dumadami na yung sources of renewable energy, pwedeng solar, pwedeng yung solar, no? Pamura na siya ng pamura, yung naririnig natin na dumadami na po yung access ng mga regular na citizens to solar power, di ba?
At saka alternative means ng transportation. So hindi kailangang lagi akong magkokotse kasi ang hirap-hirap sumakay ng public transport. So either yan access to public transport at saka yung mga nauuso na rin ngayon na electric vehicles, e-buses, e-jeeps, e-tricycles, dapat paramihin pa para mabawasan yung greenhouse gas emissions. Yes. Tsaka yung pagdami ng green spaces, 'di ba? Yes. Para nasasagap niya yung carbon dioxide emissions, yung mga ano. So, yan, kasama po yan sa pag-reduce ng carbon dioxide emissions, ng greenhouse gas emissions. Tapos meron pong component rin po yung favoring ethical consumption. So, kunyari yung pagsuporta sa local food production tsaka sa mga farm-to-table initiatives, di ba? Yung hindi kailangan sobrang layo ng pinanggalingan ng pagkain mo kasi nag-e-emit rin po yan. Yung pagdala nila ng pagkain sa inyo, nag-e-emit rin po yan ng greenhouse gases tsaka hindi rin siya ganun sustainable. Nagpapamahal po yan sa pagkain natin. Yan. So, Ito, napag-usapan na natin yan sa ilang episodes, di ba? Maliban sa buying local, consuming local, nasusuportahan pa natin yung mga local producers, local farmers. At I think yung guest natin for PAC, actually, Yes. si Live Green, isa din silang initiative na nagpo-promote ng healthy eating at local consumption pagdating sa pagkain. At Yes. syempre, yung lagi nating binabalikan na reduce, reuse, recycle. So, sa ating consumption, yung kung pwede nating bawasan yung waste o basura o yung mga bagay na pagtapos na yung paggamit natin, ilalabas natin tapos bahala na yung kung sino, kung anong mangyayari doon sa mga materyales na yan. Kung pwede nating bawasan yung mga basura or waste na inilalabas natin sa mga bahay natin, isa yan syempreng mahalagang component ng sustainable city. yes. Tsaka, 'di ba? Meron kasi, alam niyo po ba, meron silang evaluation na nilabas kung whether or not a city is sustainable, no? Correct. So, parang may World Atlas po yan. Parang pumili sila ng 100 cities, tapos nirank po nila yan kung alin ang pinaka-sustainable, kung ano yung carry lang, tapos ano yung medyo bagsak kayo, people. Yung So, using the Sustainable Cities Index. So, meron Yes. po itong a set of criteria na parang kumbaga check, X, or rating system siya for Yes. all the cities na I think, it's a global index. At ang yung Yes. mga tinitingnan niyang main criteria ay profit, people, and planet. At naalala ko, Yes. sinabi to ni Architect Rowena last week. Yes. Binanggit niya yan, yung 3 words na yun, sabi niya, people, planet, and profit. So, ngayon na-realize ko na dito pala yun nanggagaling. Oo. So, yung people po, ibig sabihin sa living standards siya ng mga tao, no? So, yung quality of life ng mga tao tinitignan. Yung literacy, education, health, ganyan. Kasama po yan. Yung profit po, kasama po dyan. Yung value ng real estate, ng lupa nyo, tsaka yung kung gaano kadali magtayo ng negosyo. Kung gaano kadali. So, medyo may hugot po kami doon. Tapos, tsaka, hindi lang sa pagpapatayo po ng negosyo, pero sa pag-maintain. So, yung parang gaano ba kahirap mabuhay. Magkaroon ng kabuhayan. Magkaroon ng kabuhayan, ng livelihood. Sobrang bababa ng value ng lupa dito dahil walang gustong tumira, di ba? Yes, Ang nagpapataas sa value halimbawa ng real estate or ng property ay kung in demand siya. So kung Yes. sobrang baba ng property value, ibig sabihin ayaw ng mga taong manatili dun sa lugar na yan. Tapos yung pang-huling P naman po ay planet, 'di ba? So yan po yung nabanggit natin kanina, yung transportation, water, sanitation, air pollution, carbon emissions, ganyan. So ano yung kalagayan ng environment around you. So parang pag sinasabi po kasing sustainability or sustainable, parang ano yan, meron pa bang matitira, guys, dun sa mga future generations, 'di ba? Sa mga meron pa bang mapapakinabangan yung mga anak nyo, yung mga apo nyo, yung mga ganon. Yun po yung pinag-uusapan dyan. So sabi po nila, nung sinukat nila, some of the most sustainable cities in the world. Yan, binanggit po nila London, England, Stockholm, Sweden, yung Edinburgh, Edinburgh, sa Scotland, sa UK po yan, Singapore, Vienna, Zurich, Munich, Oslo, Hong Kong, Frankfurt.
yung Philippines, meron din pong sinama doon sa 100 cities. Yung isa ko ganyan. lang munang napansin dito sa most sustainable cities in the world, I think yung karamihan sa kanila talagang developed countries, Yes. no? Kumbaga mayayaman na bansa na understandable na mas meron silang capacity, resources. Yes. They can afford to focus on making their cities more sustainable dahil dun sa kanilang economic and social Level of context. development. Level of Yes. development. So, syempre may correspondence yan, di ba? Yes. Na hindi mo naman i-expect na yung very poor, like least developed countries na mataas na yung sustainability ranking nila dahil it comes with development. At Yes. dapat yun, sustainable development Yes. precisely. Ayan. So, yung Philippines. So, yung Philippines po, yung Philippines, yung Philippines po, nung bale, nirank, Manila po yung nirank nila, no? So, noong 2018 Sustainable Cities Index, out of 100, 95 po yung Manila. So, number 95 medyo, tayo. medyo fifth from the lowest ranked. Yes. In terms of overall sustainability. So, kung titingnan natin yung 3 Ps, tayo, out of 100, ang Manila po ay 93rd in people, 91st in planet, and 98th for profit. So, almost at the bottom. So, medyo mababa ang quality of life ng mga tao. Medyo hindi siya environmentally friendly. Tsaka medyo mahirap magkaroon ng kabuhayan. Hirap mabuhay sa Maynila, in other words. Mabuhay sa Maynila, Pero hindi naman po guys. ata yan surprise. Opo, medyo ano naman po tayo. Medyo sanay naman. Hindi, nagulat po ba tayo? I mean, di ba? Hindi naman. Pero yung gaya po ng sabi ni Aya, no, kung titignan po natin yung most sustainable cities, kadalasan po dyan, karamihan po sa kanila, nanggagaling dun sa mas mayaman na bansa, di ba? So, parang medyo understandable. Maunlad na sila Opo, talaga. maunlad na po sila. Pero, hindi rin po dapat natin yun gamitin na dahilan para hindi maging sustainable ang communities natin, 'di ba? Parang hindi porket sige mas marami silang resources, mas marami silang pera, so sila lang may kaya niyan. Hindi, pwede naman po nating gawin na yung development natin ay naaangkop sa resources na meron tayo pero sustainable pa rin. So mas mababa siguro, mas mabagal siguro yung shift, 'di ba? Pero parang yung pag-unlad po natin, siguraduhin natin na sustainable ang pag-unlad natin going towards that. And precisely dahil pa-develop pa lang tayo, actually, ito yung magandang panahon na pag-isipan na Yes. lahat yan. Imbis na pagka maunlad na tayo, tapos sa dulo natin iisipin na, nako, hindi pala natin nagawang sustainable yung proseso at yung mga itayo natin na infrastructure, Yes. systems, processes, pagdating na ma-consider na tayo na mas develop, hindi pala sila sustainable. So, habang papunta tayo doon, ngayon yung perfect time para siguruhin na yun yung trajectory natin, di ba? Kumbaga, since we're building it, 'di ba? Pinapalago natin siya ngayon, di gawin na natin na tama. Imbis na Do it right. do it right, 'di ba? Ginagawa na rin lang siguro natin. medyo mas kailangan ng effort, medyo mas kailangan ng creativity, pero masikap naman ang mga Pilipino tsaka creative naman tayo. So kaya naman natin 'yan, 'di ba? Kaya natin. Imbis na kapag umunlad tayo, ma-realize natin, ay guys, mali pala yung pag-unlad natin. So rewind tayo, gastos ulit tayo, 'di ba? Exactly. Hindi po ganoon. At madami na ngayong paraan. So, mamaya po sa guests natin sa Earthwise at sa PAC, yan yung mga pag-uusapan natin, yung mga halimbawa ng paano ba tayo sumusubok na maging sustainable sa development Yes, natin. tama. At isa pa pong mahalaga nating malaman na ang Pilipinas, bahagi po tayo ng United Nations at yung United Nations General Assembly noong 2015 ay naglabas po ng Sustainable Development Goals. Yes. Siguro narinig na natin to, Sustainable Development Goals or SDGs, na gusto nating ma-achieve. So, nag-set ito ng 17 global goals na gusto nating makamtan by the year 2030, which is not Yes. that far from now, considering na global goals sila. At ang isa sa mga global goals na yan, doon sa Sustainable Development Goals, ay tungkol sa Sustainable Cities and Communities, yung Yes. SDG number 11. Aha. So, ang SDGs, ang maganda po dito, very detailed ang target setting. So, pag tiningnan po natin yan, pwede nating mahanap po natin yan sa internet, online. Nagtatakda po siya ng very specific criteria, standards, indicators, kung paano kumbaga ano yung ita-target natin Yes. para magkaroon tayo ng sustainable city or community. At kasama ang Pilipinas sa nagsabi na gusto namin yan na goal para sa Pilipinas. Yes. So, ibig sabihin po, dahil
kasama po tayo doon. Sumang-ayon po tayo sa Sustainable Development Goals. So, ang SDG po yung shortcut dyan. Tapos SDG 11, Sustainable Cities and Communities po yan. So, ibig sabihin, medyo kahit pa ba, nag-commit ang Pilipinas na gawing sustainable ang cities and communities niya. Sumubok man lang. Sumubok man lang by 2030. Diba? Correct. Ayan, so yung detalye po na pwede niyong hanapin, Sustainable Development Goal number 11 tungkol sa Sustainable Cities and Communities. Yes. Since pinag-uusapan natin yung isa sa 3 P, diba, sa Sustainable Cities Index ay yung profit. Kung gusto niyo pong matuto tungkol sa kabuhayan at the same time makakatulong ka pa sa komunidad, pwede nyo pong abangan yan sa ating Earthwise. Magkakaroon po tayo ng guest. Isa po silang non-government organization or NGO na tumutulong para sa mga gustong magsimula ng isang sustainable or social enterprise. Yes. Kaya abangan nyo po yan sa ating Earthwise. Yes. So, wag po kayong aalis. Huwag niyo kami iwan. So, babalik po tayo maya-maya onte para sa Earthwise. So, kasama po ng mga panauhin natin mula sa Foundation for a Sustainable Society Incorporated. Tayo, iyo, yo, oh, oh, tayo, iyo, oh. Tayo, ilat ang mga mata, ilakad ang mga paa, natatanaw na pag-asa, hindi Ay, ang cute. Salamat siya sa ulo. Hello! Welcome back po sa 1PH Tayo. So, ito na po yung part ng show na tinatawag naming Earthwise, kung saan nag-iimbita kami ng mga taong nagsisikap na gumawa ng pagbabago para sa kalikasan. Yes, and this time titingnan naman po natin ang profit or kabuhayan or business, negosyo na component ng isang sustainable community, sustainable society, sustainable city. At napaka-perfect po ng guest natin ngayon dahil sa pangalan pa lang po, nandyan na sa pangalan nila yung topic natin for this episode. At ang makakasama po natin ngayon sa Earthwise ay si Mr. Dodo Makasait mula sa Foundation for a Sustainable Society Inc. or FSSI. Magandang umaga. morning po, Salamat Sir sa pag-imbita Dodo. sa akin. Salamat Magandang po umaga. sa pagpunta dito ng Sabado ng umaga. Sabado na umaga, weekend. Thank you po. Okay, sir. Ang una po muna naming tanong, so syempre, gusto po naming malaman, ano po ba yung FSSI? What does your organization do or ano po yung mga objectives ng inyong organisasyon? Sige, ang FSSI ay isang NGO, isang non-government organization, isang foundation na tumutulong sa mga social enterprises. Nabuo kami noong 1995 pa. At simula noon ay nakipag-partner na kami sa iba't ibang mga social enterprise. Ibig sabihin, mga asosasyon, mga kooperatiba, o mga proprietor na nagtatayo ng mga kabuhayan, ng mga enterprises. Pero sa amin, mahalaga yung tinatawag namin triple bottom line. So, mahalaga nga yung kita, yung profit, sabi ninyo, pero mahalaga din sa amin yung kalikasan o yung planet, tsaka yung kapwa o yung people. Okay. And
ano po yung parang main na activity or main na gawain ng FSSI as an organization? Nagsimula kami actually, bunga kami ng isang yung debt for development swap sa pagitan ng Swiss government tsaka ng Philippine government. So kami yung taga-ingat ng isang endowment fund na bunga ng debt for development swap na yon. Nagsimula sa mga 450 million noong 1995. Napalago na namin sa mga 950 million ngayon. Wow. So yun yung ginagamit para suportahan yung mga social enterprises. Primarily, pangunahin sa pamamagitan ng mga pauta, mga soft loans. Pero nagbibigay din kami ng mga business development services tsaka ng konting grants. Okay. So, paano po nila ma-access yun? No? What kind of enterprises do your funder support? Kasi di ba parang since yung focus po natin is social enterprises, ganyan, parang how would you define what a social enterprise is para ma-determine yung pwede nyo silang katrabaho or pwede nyo supportahan? Well, unang-una, yung tipo ng organisasyon, nagsumusuporta kami ng mga kooperatiba, ng mga PO, sa mga NGOs, pati ng mga partnerships sa mga single proprietors. Okay. So kahit na yung negosyante na pero ang mahalaga sa amin ay yung na nagsusulong siya hindi lamang ng economic bottom line ng profit, pero malinaw din yung kanyang pagtulong sa kapwa, sa mga tao at sa pangangalaga sa kalikasan. So yun yung tinitingnan namin pag nag-a-apply. Sa ngayon, meron kaming actively sa ngayon mga 80 partners. Karamihan nun ay mga kooperatiba. Siguro mga 2/3, pero meron din mga single proprietors tulad ng magiging actually corporation, yung magiging panauhin natin mamaya, yung Live Green, at may mga single proprietors din nga at saka mga partnerships. So medyo open naman po to any sort of organization. Medyo case-to-case basis yung pag-determine po natin kung pasok ba sila sa criteria. Oo. May ginagamit kami, tinatawag namin na triple bottom line checklist. Tinitingnan namin kung papasa ba sila sa ilang mga standards namin patungkol nga sa people, planet at saka profit. No? So syempre mahalaga sa amin na meron silang viability sa economic, pero tinitingnan din kung sila ba ay nagsusulong, nangangalaga ng kalikasan at maayos din ba yung kailang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Pwede mga customer nila, mga binibilan nila ng supplies nila, pwede mga members nila kung cooperative, pwede mga manggagawa nila. Okay. Ang ganda po, very holistic po yung pagtingin. Ano? At paano, sa paligid nyo po, itong mga gantong social enterprise, using your triple bottom line, ano po sa palagay nyo yung contribution nito sa pagkakaroon ng isang sustainable community sa kabuuan? Well, ang tingin naman namin nga para maging sustainable yung isang community, kailangan sustainable siya sa tatlong larangan na yun. Kailangan may sapat na hanapbuhay, kaya magbigay ng disenteng buhay sa mga tao. Kailangan napapangalagaan yung ating kapaligiran, yung ating kalikasan, at kailangan din maayos yung social capital at yung human capital. So yung pakipagtrato sa tao, paano pinapaunlad din yung mga tao. So, kumusta naman po yung, ano po sa tingin niyo yung condition ng social enterprises in the Philippines these days? So, totoo lang, medyo challenging yung environment. Yung tingin namin, well, kami natututo pa rin kung paano magpa-unlad yung enterprises. Pero malinaw sa amin, mahalaga yung sa loob mismo ng enterprise, diba, yung mga tao, yung kanilang mga kakayahan, yung kanilang mga values din, capacity nila, yung paano sila nagtutulungan. So mahalaga yun internally, pero mahalaga din yung external environment. So mahalaga din yung paano ba sila nasusuporta sa pamamagitan ng mga polisiya ng gobyerno, sa programa, at pati yung business environment din, diba? Yung paano nag-uugnayan yung mga malalaking negosyo at saka yung mga social enterprises. At maraming improvements na kailangan mangyari sa lahat ng yun. Parehos na sa internal, at saka dun sa external environment. Okay. So tagal na din, 1995 pa po, no? Meron naman po kayong nakitang, kumbaga, improvement. So, kumbaga, kung nagsimula kayo, yung status or kumbaga gaano ka-unlad yung social enterprises from then to now, may improvement naman. Sana po meron naman. Well, meron mga kung sa good governance, tinatawag ng mga islands of good governance. Sa social enterprise din, may mga islands of good social enterprises. No? Siguro yung
Yung Live Green, isang partner namin na isang maganda halimbawa nun. Yung sa annual report namin ngayon, feature namin yung isang kooperatiba sa Bohol, yung Danao Agrarian Reform Cooperative. Nagsimula sa mga 80 members lang, ngayon mga 1,900 members sila sa Bohol. Nagsimula sa mga 140,000 lang yung kanilang assets, ngayon ay nasa 18 million na yung assets nila. So, may mga ganung mga islands nga of good social enterprise sa iba't ibang bahagi. Pero challenge din talaga ay paano sila mapaunlad at mapalaki pa ng maayos, masustain. Kasi minsan meron din mga boom bust, di ba? Yung mga magaganda yung performance sa ilang mga taon, tapos biglang babagsak. Minsan internal factors, nagkaroon ng dynamics o ng di pagkakaintindihan sa loob ng organisasyon. Minsan external, tinamaan ng bagyo, tinamaan ng tagtuyot, hindi nakabayad yung mga membro dahil nawala nga yung kanilang aanihin. Ang daming factors po. Tapos may hina rin yung insurance natin sa agriculture ngayon. Opo, medyo alam po namin yan sa trabaho namin. Yun po bang, so yung coverage nyo po ay national, no? All over the Philippines. At saka, meron po ba kayong mga matatawag na best practices? Pag sinabi natin isang social enterprise, parang ano po yung sa karanasan ng FSSI na magagandang, mga gawain na nakakatulong sa pagtatayo or pagpapalaganap ng social enterprises? Ang isang nakita namin mahalaga ay sa simula, kailangan kasi kami nga ang pangunahin naming tulong ay soft loans, no. Pero nakita namin na mahalaga na sa simula ay ang ginagamit ng mga tao ay sarili nilang mga puhunan at sarili nilang kita. Mahirap na nagsisimula na utang agad. Kasi may yung pagpapahalaga din dun sa negosyo, sa gawain na kailangan mo nang ma-develop, manggaling muna sa sariling kapital, sariling pagpapagod at mapaunlad yun. Ngayon, sa panahon na kailangan maganda na yung unang patakbo at may potential na para lumaki, doon siguro pwede pumasok yung loans. Sabi ko nga kanina, mahalaga din yung partnerships, yung nakita na yung mga mas umuunlad ng mga social enterprises, meron talaga network din of partners. Pwedeng galing sa gobyerno, mga local governments, or national government agencies, mga NGOs, mga businesses na medyo mas progressive yung pag-iisip na tumutulong sa mga social enterprises. So yung may network of partners, tingin namin mahalaga din yun. Bukod dun sa internally yung kapital, tsaka yung mga tao din. Karanasan namin yung mga mas umuunlad ng mga social enterprises, merong core of leaders na may commitment talaga na tumulong sa iba, hindi lang para sa sarili nila, tumulong din sa iba, sa kapwa, at may basic skills. Hindi naman kailangan college graduate, pero may basic skills sa pagpapatakbo ng negosyo. That's very interesting. Marami pa actually. Pero I guess yung matanong ko lang po, gaano naman sa tingin nyo ka-supportive ang policy environment ng Pilipinas for social enterprises? Well, to be fair, may mga programa ang gobyerno para tumulong sa social enterprises, para small and medium enterprises. Minsan lang kailangan din balanse ng yung kanina sabi ko, yung halimbawa yung papel, kailan papasok yung financial assistance, kailan papasok. Minsan kasi yung tendency ay pumasok agad sa grants or sa very soft loans. Tapos nasisira tuloy yung hindi pa kayang ipahawakan ng social enterprises. Tapos nasisira pati yung kailang credit discipline, di ba? Kasi marami na tayong karanasan na sabihin, hindi na kayo bubayad kasi pera naman yan ng gobyerno, di ba? Kesa mapunta pa sa busan ng sino man, di kami na sa amin. So, parang may cultural aspect din po siya, no? Din yun, no? Tapos yung may mga particular areas na halimbawa nga sa insurance. Karanasan namin malaking issue yung insurance sa agriculture kasi nga tinatamaan tayo ng especially sa Pilipinas ng bagyo, kundi bagyo, drought, kundi tapos pag natamaan yung pananim at saka yung mga livestock ng mga tao, apektado, wala naman silang So paano po natin masabi masuportahan ng mga tao yung mga
sustainable social enterprises na ito. So parang Bilang hindi bilang social consumers, bilang consumers, mga ordinaryong mamamayan, may mga paraan po ba? Well, isa bilang consumer, mahalaga nga yung may pagsuporta sa produkto ng mga social enterprises, sa produkto ng mga nagsusubok na maging mas environment friendly, sa yung organic product, at saka yung fair practice, yung sinisigurado na baka naman kaya tayo nakakabili ng mas murang mga produkto kasi hindi tama yung pagbayad sa mga manggagawa o sa mga supplier nila ng mga farmers, di ba? So kailangan din yung ganun sa bilang consumer, pag-check din ang tama yung binibili ko ba ay saan nanggagaling at nakakatulong ba ito sa mga tao, sa mga suppliers, sa mga producers at sa ating environment. Yung isa din siguro ay kung pwede silang, kung may social enterprise sa kanilang lugar, sa kanilang munisipyo, sa kanilang siyudad, well, kung kooperatiba, mag-member sila doon, tignan nila kung paano mapalakas yung cooperative. Kung hindi naman ay kung meron silang skills, ay tignan paano mag-volunteer para palakasin yung tulungan yung mga organisasyon na yun, no? Kahit sa weekends, kahit sa pagsabado. Sa weekends. Weekend. Ano po sige sir, kasi we're running out of time, meron po bang paraan na paano sila mag-reach out sa mga interesadong makipagtrabaho po sa FSSI? Well, may website kami, so pwede lang tingnan doon yung sa www.fssi.com.ph. Okay. O kaya ay tumawag rin sa aming telepono sa 928-8671. Okay. So pwede naman kaming well, yung sa website, kung may access sila sa internet, nandun naman yung basic information tungkol sa FSSI. Pwedeng kung kailangan nilang tulong mula sa FSSI o baka gusto nilang tumulong sa FSSI, pwede madaming paraan na maging involved. Okay. Okay. So, maraming salamat po, sir, for joining us this morning. Sir Dodo, para sa inyong oras at sa mga naibahagi niyo po sa amin. Yan, sa ating pagbabalik, alamin naman po natin ang isa sa mga matagumpay na social enterprise na sinuportahan ng FSSI. Nabanggit na ni Sir Dodo kanina, yung Live Green. Ibabahagi nila sa atin ang kanilang kwento, so wag po kayong aalis, magbabalik ang tayo-tayo dito sa 1PH makalipas ang ilang sandali. Tayo dilat ang mga mata, ilakad ang Welcome back to 1PH Tayo. So, oras na po para sa ating Kung mapapansin nyo po, meron na kaming title. May title cards na po ang mga segment natin ngayon. Umasenso na po kami, newly people. launched ngayong araw. Yan. Nandito na po tayo sa PAC, kung saan nag-feature po tayo ng mga initiative naman, yung mga practical, concrete examples na naayon din po dun sa ating theme
nabanggit natin kanina, ating theme ay Sustainable Communities at specifically po ay tungkol sa mga sustainable and social enterprises. Yes. Kaya ang kausap po natin ngayon sa ating PAC, isa din po silang organisasyon na sinuportahan ng FSSI, yung guest natin mula sa Earthwise. Ang kausap naman po natin para sa PAC ay si Mr. Paris Uy, ang owner ng Live Green. And good morning po, Morning, sir. Magandang umaga ho. Salamat po Thank sa you for joining us. for joining us Yes, this yes. morning. Thank you for the invitation. Thank you, sir. So, sir, can you tell us about Live Green? Parang what do you do? What is your organization all about? Well, Live Green was formed on 2012 as a corporation. We started with 4 supermarket outlet, and now we are around 47 supermarket. We are in the major supermarket like SM, Hyper, Robinson, Landmark, the bigger player. Opo. Moreover, we have already sustained the growth of some farmer because ang farmer ang pinaka-important player dito. They have become our what we call contract grower. Opo. So, Sir Paris, you supply products to the supermarkets? Yes. Okay. Nice. So we are also into, aside from producing, distributing, we are also into training and build, operate, transfer. We also have a client, have big land, so we develop 4 hectares of their land. We built it for them, operate it, and transfer. After we transfer, we tell them we want to buy this product from them. So, parang iba-ibang modes po ito, pero ang main objective nyo po ay makapag-supply ng mga Organic vegetables to various sellers. To the at the moment, Opo. supermarket. Supermarket Soon yung we'll target get niyo po into talaga. digital. Oh, Wow. So in 7 years po, no, 2012, ngayon po nasa 47 supermarkets Supermarket. na kayo, including the major outlets. Wow, And at okay. the same time, you support yung mga farmers, no? Yung Oo. Yes, yes. And ang mga farmer nga namin, nakikita namin na when they join us, they start from small. So they deliver 500 kilo a month. But after a certain period of time, they are delivering 12,000 kilos a month. Wow. So we could see, because ang farmer, very important sa kanila is when they plant, they know already the price. Okay. Okay. Number 2, monthly may binibigay sa amin. Unlike bigas, you only harvest 2 times a year. Correct. Yes. Here, monthly. Apo. That's the key to letting them, entice them to join the business. Ano po yung uri ng suporta na binibigay nyo po doon sa ating farmers? Well, first is we give them training. Number 2, some we provide them with some input. Okay. 3, we occasionally go and check their protocol, whether they are complying with the standard of organic standard in the Philippines. And last is we sometimes bring them abroad to attend international training to upgrade their skill in organic farming. Organic farming. At all over the Philippines po itong At the moment, we are in NCR. Okay. Wow, NCR pa lang, ang dami nyo na pong Yes. napalago nyo na po siya. Kahit Yes, and we already have some model. Because so many people think farmer poor. Opo. But there are now farmer having a lot of asset and income generating talaga. Galing. So talagang nagagawa nyo pong parang negosyante din yung mga magsasaka. Hindi lang Yes. sila parang parang sustenance lang. Talagang they can actually become entrepreneurs themselves. Yes, that's what the mindset that we are instilling to them is, because in the business of agriculture, it's not about how high your price is, but it is about how much volume you can produce. So volume require long-term planning instead of myopic seasonal activity. Correct. Yes. So what gave you this idea, sir? What gave you the idea of starting this kind of enterprise?
Because as they said, life began at 40. I was more than 40 at that time. Okay, sir. I realized that the next trend in humanity is really health. I see. Health, because before I was into health food. Health food is in capsule. I realized that the next trend would be health in the original form. Opo. So organic farming is really the best way, fresh, from nature. That's the best nutrition a person could get. Ano po, no? At as much as possible, yung fresh nga po at hindi yung processed. Yes, yes. Correct. And we adhere to the triple P bottom line. Planet, people, and profit. Yung nabanggit din po kanina ni Sir Dodo, Yes, no? kasi sa FSSI. itong planet can live without people. But Yes. people cannot That's live true. without planet. Totoo yan. Totoo po yan. And as we could see, we are destroying the planet with so many garbage, plastic, and so yes. much things. Opo. Totoo po. Totoo. Meron, mukhang ano po sa pagkakakwento niya, Sir Paris, naging very successful at parang exponential po yung growth ng Live Green at ng mga sinusuportahan natin na mga growers. At the same time, meron din po ba kayong mga na-encounter na challenges naman po? Ano po sa pagtatayo ng isang social enterprise or kung gusto nyo po specifically on farming organic vegetables, ano po yung mga pagsubok or challenges na naranasan ninyo, if any? Well, actually, there are a lot of challenges. But sabi nga nila, if there is a will, there is definitely a way. Opo. So one of the challenges is really the selecting the right farmer, because there are farmer that, as mentioned, short-sighted, na when the price in the market is high, they sell to them. They don't want to sell to us. Only when the price is low, they sell to us. Okay. I That's see. one. Two is consumer, because I really believe that we have to educate more the consumer to let them be aware of organic vegetable. Actually, organic vegetable hindi naman masyadong mahal eh. Kasi we have now reached a volume scale. Kasi sa negosyo nga, if you have volume, you have lower production cost. Tama po. And one more challenges is capital, because in here it's never ending capital. We are dealing with nature. You have to buy the Correct. input, you have to supply sometimes extend their investment in equity, yung mga tools nila, and yung pag-ikot ng pera. Opo. So we are so happy that we met FSSI nga. They provided some soft loan to us, unlike some big bank. They require triple C. What is triple C? Collateral. Yes. Mahirap nga po. Tsaka lalo na dahil ang katrabaho po ng Live Green, mga maliliit na farmers, hindi nyo po ma-expect na magbigay ng malalaking collateral. Halimbawa, kung maliliit na organisasyon po yung katrabaho. Correct. So yung FSSI po yung parang nag-bridge po ng need Yes, na yun yes. para sa And inyo. they also provided some grant on training the new farmer. Those who want to get into this, agripreneur. The learning is continuous, diba? As new developments come. Yes, because they can technology learn some more. change, and Yes. some of our farmers now are using digital, Wi-Fi to pass Galing. information. Opo. Facebook. So we are upgrading their skill. Nag-update din Yes, sila. that's great. Congratulations, sir. Yes, It's a very congratulations. successful That's enterprise. amazing. And parang napakaganda nyo pong example nung pwedeng maging success ng pagsuporta sa mga sustainable social enterprises. So, thank you, sir, for Thank you sharing so your much for experience joining with us. us. Thank you. So, mamaya po, ipapasyal naman tayo ni Ate Kim sa iba-ibang parks sa Metro Manila. Let's explore some places we can visit na bukod sa malapit na, hindi nagagastos pa. So, mababalik ang tayo. Makalipas ang ilang sandali. tayo, iyo mo. Singin na ang katawan
Sige. Bakit yung graduation picture ko? Hello, good morning ulit and welcome back po dito sa Tayo. Gusto ko lang batiin ang title card ni Ate Kim. Ang ganda-ganda niya. Ang bongga! So, we are now back. Hello, good morning. Namiss ko talaga kayo. Ate Kim, good Hello, I'm talaga morning. going here. Okay, Ate Kim, so ang balita namin, ikaw ay namasyal sa mga Namasyal ako, park. oo. Ano bang, kumusta ang mga, Actually, diet ko yun. Ano ko lang, excuse lang na mamasyal ako for this show. Exercise. So, ang sabi namin, may parks pala. May park. Parks pala. Oo. Tell us about your experience, Ate Kim. Dalawa. First, of course, Luneta. Okay. Alam ng lahat yon. Alam na yun ng lahat ng Pilipino. Pinag-aaral natin yun, Luneta. And Arceras Forest Park. Okay, parehong in the city of Manila yan. Yes, Maynila talaga Maynila. siya. Arceras muna kasi parang ano siya ngayon, siya ngayon, di ba? Oh. Pagpunta ko doon talaga gubat siya, honestly. Gubat siya Masukal siya. Ha? Like, thick forest Oo, siya. Okay, nag-try I've ako never been. mag-selfie. Bakit puro green? Ano? Madilim. Gubat talaga siya. Kasi Pero, park siya. Oo, the thing is, yung entrance niya, hindi mo nga malalaman na entrance siya to the park. May login. Sabi ko, ano ba itong park na dapat may login? Alam ba, public na gubat? Kasi may katabi niya is a government agency. So, Okay. medyo parang strict sila. That's So, why, yan siya. yes, di ba? Ay, Gubat talaga oo siya nga. with, Ang with, ganda. semento na daanan, gano'n. Di ba? Gubat talaga siya. O ako nag-picture niya na, baka sabihin niya Ay, kung saan-saan lang. mga Yes, picture mo. walang tao. Pero, talaga yung sinasabi nila na the last lungs daw ng Maynila. Feel ko, nung nandun ako, grabe, breathe in, breathe out talaga. Kapag nandito ako sa lungs ng Manila. So ngayon, Ate Kim, yung forest bathing. Na Ay, para wow. kang naligo sa gubat. Fresh air lang yon. Na-feel mo ba yun? Medyo. Kasi gitna siya, malapit siya sa LRT station, malapit siya sa fire station, sa SM Manila. Diba? So parang hindi mo talaga malaman na may gubat pa Hindi mo talaga dito. aasahan. Oo. Pero pagpunta mo doon, swear, ang ganda. Ang ganda talaga Meron siya. bang, may facilities ba doon or more No, this one talaga is, may mga santol, gano'n. May mga apple, pero parang sabi nung caretaker, nakachismisan ko, sabi niya, ma'am, di na yung, kumbaga di na siya bumubunga kasi daw yung lupa daw parang, Hindi na siya, parang hindi na siya okay para sa magbunga. Pero, parang may mga bulaklak naman. Pero, iba kasi doon pagbunga, wow, plant mama. Trust me, I'm a plant sige. mom. I trust Hindi na you. siya nagbubunga. Pero yun, I think yung mga puno doon, tinanim siya ng mga doktor ata yun. Parang sinave din siya once upon a time. Parang, Alam mo ba kung gaano katagal na yung park na yan, Ate Kim? Matagal na ba siya? Sa itsura ng mga puno. actually, wala nga marker. Hinahanap ko yung marker. Hindi talaga siya, napapansin. Mayor ng Maynila, nananawagan ako. Pero alam ko, I-save siya. kung tama yung alala ko na muntik na threaten siyang Muntik na siya tanggalin. gawing gym. Ano ba Correct. naman yun? Kaya siya parang nasa balita siya kasi Oo. muntik na siyang i-convert from a park into another building. Exact. Gym daw. Oo. Good Marami Lord. na ang gym. Oo. Marami ng gym. May pagpapalit, tingnan mo yung picture mo, Ate Kim, may pagpapalit mo ba yung lungs na yan para sa isang Sa isang building gym? na mga makina ang laman? Oo, pero kasi yun na nga, hindi talaga siya napapansin. Magtatanong ka pa, dito pa ba yung park? Kasi parang, talaga siya, busy siya kasi government agency yung tapat niya and fire station doon. So parang, Right. ayaw mo parang, kung lamierda ka na, no? Parang, sorry po, ayoko naman manggulo sa ahensya, di ba? Pero accessible siya to accessible anyone. siya to anyone. Oo, Okay. hindi Public naman ako park siya tinigil talaga. na parang siguro mukha lang ako weird, pawis na pawis naglalakad. Ma'am, saan ka ba? Log in sa park po. O, go, ma'am. Oo. Okay, Siyempre, okay. they welcome visitors. Ako lang ata yung bumisita that day. Tsaka napakahalaga ng green spaces, no? Yung sa tema natin ngayon ng sustainable Yes, city, sustainable oo, communities. oo. Napaka-precious ng green open spaces sa Metro Manila dahil ang konti-konti nila. Yes. Wait, can we talk about Luneta? Yes, Ang please. ganda. Maganda. Sobrang, ang Tagal na ganda. ako Kasi hindi akala na, nakabalik di ba nung siguro 70s, buhay na tayo nun. Nung 70s, di ba parang puro daw criminal, ganon. Ang ganda ngayon, ang daming mga bata na nagpa-practice, ha? Yung mga sasabi ko, cutting classes kayo dyan. Siyempre, nagpakatita na naman ako. Mga true cutting classes. Ate, nagpa-practice kayo, tapos sumayaw-sayaw sa harap Ano yung mga ko. majorette? Ano yung Hindi, mga pinapractice ka-PE nila? sila. PE, Parang okay. mag-instrument, gumagano-gano sila. Interpretive dance. Sana may picture, nandyan sila. O, diba? Ang Picture mo ganda. ba silang sumasayaw? So, Oo, well-maintained. pictures ang well-maintained. Rizal Ang Park. dami That's nang great. nililinis. Okay. Yung iba kasi iniisip nila, nakakatakot.
natatakot kasi baka maraming mga I mga think yan- tambay. Wala talaga. Oo, I think yan pa din ang Ako yung tambay. Ikaw pala ang true one si Ate Kim. Oo, ako yung cutting class. Ang ganda. Maganda. Tsaka parang I think, if I'm not mistaken, Rizal Park pa din ang pinaka-popular na park sa Metro Manila na puntahan. Parang gusto ko ng talaga. open space, Sobrang open area. laki niya. Yan talaga. 40 hectare, 44 ata. 44 hectares siya. So sabi nila, yung Vatican City sa Rome, kasya daw dyan. O, diba, bongga? Ganun siya kalaki. Oo, kasing laki na siya ng isang bansa. Na isang bansa, yes, exactly. Tapos, talaga, so meron mga nagta-taekwondo sa gilid, may mga nagka-cutting classes, mga bata, nagpa-practice. Meron yung mga runners. Nag-exercise. Ako yung nagpapanggap nag-exercise. Ata talaga sila, parang nagpa-practice para ata sa marathon. Kasi parang mga ganon. Tapos may mga yung magigitara na parang feeling ko yung Central Park. Kinapapa natin sa movie. Ang daming ganap. Tapos Lalo na siguro pag Pasko, no? Tsaka New holiday. Year. ganyan. hindi kasi open yung iba doon. May soup kitchen din doon. Yes. And nice. then, yung mga karinderya, ganun. And syempre yung mga tour guides na magpipicture sa'yo. And then if may tanong ka, So talagang community space yes, siya. ang laki niya talaga. So sana lahat ng city, sa buong bansa, hindi lang ito. Pero syempre ito kasi yung andyan si Rizal, di ba? Oo, iba Kaya din. ito center of siya. Pinapanood niya lahat ng tumatambay. Oo. Rizal is Sorry, watching. sorry, sir. Sorry po, sir. Diba? Ang ganda. That's nice. At magandang naranasan mo yan, Ate Kim. At sana madami pa sa ating viewers ang sumubok na pasyalan. For sure. I think lahat naman siguro ng mga city, syempre hindi 44 hectares tulad ng Rizal Park. Well, pero meron, yes. di ba? Usually tapat siya ng simbahan. Yes. Sa mga probinsya, diba tapat siya ng simbahan, ganon. Sana dumami pa. At hindi, Sana dumami hindi puro pa. mall, Sana di ba? yes. Oo, Sana puro well mall kasi maintained. yung pang-option Kasi natin. dito libre. Diba? So, pwede nating experience yung open spaces, green spaces, at Yes. community spaces. Exactly, Yes. oo. It fosters community talaga. Correct. Thank you, Ate Kaya Kim, ha, sa yung kwento. So, sumama kayo. Oo, sama-sama Sige, tayo. picnic tayo. Picnic tayo. Ang sweet nga nila. Siyempre, hindi na ako ng gulo. Huwag ka na nagpicture doon. Oo, siyempre, hindi ako ng gulo. Yung mga bata lang ginulo ko. Ay, ano ginagawa mo siya? Oo. And that, unfortunately, that's all our time for today, Ate Kim. Wag niyo pong, pwede niyo po kaming sundan for more updates on what we do. Pwede niyo po kaming sundan sa Twitter, Para Bukas HQ, sa aming Facebook and Instagram at Para Bukas, at yung Instagram namin na @guys naman. Yes. Website po namin ay www.parabukas.com. Yes. So, we welcome po guest suggestions, topic suggestions. Gusto nyo lang magkwento, okay lang rin naman Hello, po. hello lang. Ganyan, hello lang. But with that, we thank you for joining us today. Thank you very much. And we will see you next Saturday. Yes. So, ako po. Sige, ikaw muna. Kami po. Kami po. Ako po si Aya De Leon. At ako naman po si Niner Guiao. At yan po ang kabuuan ng Tayo-Tayo ngayong Sabado, July 20, 2019. Abangan niyo po ang susunod na programa dito sa 1PH. Yes, so samahan niyo po kami ulit next Saturday, alas 10 ng umaga para sa isa na namang usapan na kapakipakinabang para sa ating kalikasan. Ito ang programang nagpapaalala na walang ibang maninindigan para sa kalikasan kung hindi tayo-tayo.